Marami sa akin nagtatanong sa WhatsApp, paano daw ba ako nag-apply abroad? Saan ang agency? So, itong sasabihin ko sa inyo ay sana makatulong sa inyo kasi dito po ako nag-apply noong 2017. Hinanap ko po yung site ng workabroad.com. So, sinearch ko po siya, www.workabroad.com. Nag-fill up po ako doon ng online resume. So, doon po may pipilapan kayo kung ano yung skill nyo, kung ano yung background nyo, then ipapasa nyo po yan doon sa mga gusto nyo pong applyan. Halimbawa ako category ko is driver, pinasa ko po yan doon sa mga agency na merong driver. So may tumawag nga po sa akin, may nag-email, doon po ako pumunta sa mga nag-email sa akin ng mga tumawag. Okay po. Tapos, after a week siguro, wala pang resulta, nag-apply din po ako through walk-in sa Malate, sa Ermita, sa Makati, sa Buendia. Lahat po ng mga agency, karamihan, in-applyan ko din po. Nag-walk-in ako, nagbigay ako ng mga CV. So, ganun lang po yung ginawa ko nung nag-abroad ako. At isa pang tip, wag na wag po kayong magsasawang mag-apply. Hindi man po kayo matanggap, apply lang po ng apply. So, sana po nakatulong sa inyo itong mga nagtatanong sa akin sa WhatsApp. Sana nasagot ko ang tanong nyo.